i-rate mo ang Jollibee ron nga. I-rate 1 to 10. Oo. 9/10 kay ang rice. Bungkag. So, ini sila magkuhan-kuhan. Malabo man. Hindi ko mayag nila. Wala sila pang take out juga ano? Dali na ka mag-no? Kuha lagi to. Ano ba? Si Marlo din po ito niya. Kalimot yung kumiras ka. Kaso, basta maglibog ito na basta pala sa drinks niya. Gusto ko lamang kayo nito. Kuha ko rice sa ubos. Ito ba ko steak ko?
Pang pa ka? Wala. Ano pa ang? Ang kuya. Nangat eh. Ito yung kuya ba? Mana ko may kansa sila eh. Wala mo wifi. Hmm? Wala mo wifi mo. Ano?